What's up mga guys? Welcome sa Delicious TV. So ang ating menu for today ay Pansit Bam I. So ito po ang ating mga ingredients, ang ating bihon, Mickey, and beef mince, chicken liver, and cooking oil, and hot water, and soy sauce, oyster sauce, sugar, and white pepper. And gagamit din tayo guys ng beef cubes. Then ito ang ating mga vegetable, ang onion, garlic, and yellow and red bell pepper, carrots, and cabbage. So let's go guys, simulan na natin ang pagluluto. So guys, naka-ready na ang ating pot with cooking oil. Then ilagay na natin ang onion and garlic. Then itay lang natin guys hanggang sa mag golden brown guys para mas masarap. So pagka nag golden brown na guys, lagay na natin ang beef mince. Then tuloy lang tayo sa hanggang nanulo ang beef mince guys. Tuloy lang natin. Pagluto na guys ang ating beef mince, sunod natin ang chicken liver. Then hintay lang din natin guys hanggang maluto ang ating chicken liver. So after nyan guys, well done, ilagay na natin ang ating soup stock, ang ating hot water para mas mabilis maluto. Then pakuluin lang natin ng mga 2 to 3 minutes. After nun, lalagay na natin ang ating mga spices o ang ating soy sauce o ang mga ingredients. After kumulo ng 2 to 3 minutes guys, ilagay na natin ang mga ingredients. Lagay natin ang oyster sauce, sugar, pepper, and ang ating soy sauce, beef broth. So pakuluin ulit natin ng mga 2 minutes para i-absorb niya ang ating mga spices. After nun, saka natin ilalagay ang noodles and vegetable. So after 2 to 3 minutes guys, ilagay na natin ang Mickey noodles. Then ang ating bihon noodles. Then mix lang natin guys. Then hintayin na natin i-absorb ng noodles ang ating soup stock hanggang ma-dry siya guys. After nyan, ilagay na natin ang mga vegetable guys. So unahin natin ang carrots, and then ang capsicum. Tapos natin ang cabbage guys. Mabilis naman maluto yun eh. Then mix lang ulit natin. So pagka pa-dry na guys, ilagay na natin ang cabbage. Mix lang ulit natin. So ayun guys, well done na. Let's do it. Let's eat and plate guys. Gawin na natin ang fire. So plate na natin guys. So nagtataka kayo kung bakit kadami kong niluto. Dahil birthday ko ngayon, kaya marami kong niluto na Pansit Bam I. Ayan, nagluto natin na vegetable.
bowl. Wow, delicious. Well done guys, ating Pansit Bam I. So well done ang ating Pansit Bam I. So thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.